Network, it's me once again, Cristeen, and welcome back to my channel. For today, I will be doing my Lola's hair and makeup because it's her birthday and she's 100 years old. Let's watch this! And please don't forget to like, subscribe, and click the tiny bell para like at updated sa aking mga videos. At eto na nga guys, pupunta na kami sa bahay ng aming mga pinakamamahal na lola. Dito lang din sa loob ng compound namin. At eto na, andito na tayo sa bahay ni lola or ang ancestral house ng aming mga magulang. Nakita nyo naman, nag-aabang na aking pinsan na si Kuya Mar at ang mga pinsan ko, ang mga punong abala na naghahanda ng maaga-maaga para sa mga bisita. Hi Ate Sally, may pa-cleavage ka pa dyan ha? At eto na mga photomaniac. Punong abala pala. Sorry! Ito naman ang design na ginawa nila kahapon. Ganda, diba? Galing! Thumbs up! At konting pasilip naman tayo sa bahay ni Lola. Nakita naman nyo, kapis pa yan. Ang tagal-tagal na yan. At dito rin kami natutulog magpipinsan dati nung maliliit pa kami. Nung makukulit pa kami. Tapos ang aga-aga namin gumigising. Tapos walis-walis konti. Then uuwi na kami. Nasamahan lang namin si Lola dati. At eto na ang ating Lola, ang queen ng lahat. Lola, gising na, nakahilata ka pa. Ayusan pa kita. Tayo na, bilis. Birthday mo, 100 taong ka na. Bango na, ihanda ko lang mga gagamitin natin. At eto na siya. Ready na siyang magpaganda. Siyempre, eto, nakasetup na ang ating mga gamit. At konti lang dinala ko dahil siya lang naman ang may makeup ako. Dahil siya ang star ngayong araw na ito. Lola, okay ka lang ba? Nakakatulog talaga siya. Parang nare-relax siya pag inaayusan eh. Wow, napaka-supportive ng mga pinsan ko. It's time for your pilikmata, Lola. Ang bait niyang ayusan, hindi siya naiinip, wala siyang angal. Sanay na sanay siyang ayusan. Kala ko mahihirapan ako eh, kasi karamihan talaga ng mga oldies na medyo mainipin na kaya mahirap na silang ayusan. Pero si Lola ko, proud ako sa Lola. Ang galing. Hindi niya ako pinapahirapan. Sanay na sanay siya oh. Wow!
Ayusin ko muna yung hair mo bago natin tapusin yung pagme-makeup ko sa'yo. Oops, sorry Lola, medyo naiinitan siya sa blower kahit hindi naman siya nakasa mataas na temperature. Yan, konting tiis ganda pa Lola. Hi Tita Gold! Oh, may meron ako, oh. Diba? Supervisor pala. Ayan, natanggal yung lashes niya. Retouch lang natin. Naiyak siya kasi kanina, tas kinusot niya yung mata niya kasi binati siya ng isa kong pinsan. La! Practice lang, wag muna. Ay, skala ko naman. Char lang! Tadaan! Magbibisa siya! Hello! Ano na yung sila kaya? Oo, dito tayo. May alam ko yung
inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at ibig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Nagagalit pa. Lola, kunin mo. Kunin mo. Buksan mo. At ayun nga guys, tapos na ang celebration ng birthday ni Lola, kaya uuwi na ako. At meron akong daladalang mga barutin mo ako. Maraming salamat ulit sa mga umaten, sa mga bisita, at maraming salamat sa mga nanood ng video ito. Hanggang sa muli! Paalam! Don't forget to like, subscribe, and share. Give me kisses. Mwah, mwah, mwah. See ya. Ingat. Wow! It's me and my Lola! 100 na siya, 100 na siya, 100 na siya. Pegging 100K, 100K.